gagawa pa tayo ng para hindi ka kulong. Ngayon muna tayo para hindi tayo makulong. Bumili na yung ayaw nito. Hanggang kotse. Dito. Hindi na dito. Punta tayo dyan. Okay, nakabili na po ako dito. Kuhain ko na lang. Punta kayo dito sa army base. So, stidado ko na kayo. Pupunta na ako. Let's go! Okay, malapit na po ako doon. Pasok lang po kami doon. Pasok lang. Kapag nakapasok na po ako, at kapag mag-iban muna itong coaching ko, ayun, alas baba. Kulay blue, nawala baba. Okay na. Yung alarm system na nasira na. Yun lang, pwede ka magbaril-baril dyan. Pwede magbaril yan. So na yun na yung alarm system at pwede kang pumunta kahit saan basta wag malasakyan yung kotse mo. Yun ang ano. Yan, pwede ka mag-teleport kung may wifi kayo. Pwede yan. Pwede ka na yung makapatay dahil alarm system na buong ano, kahit police pwede yung patay. Ayun yung police. Pakailan. Kahit police pwede mo napatayin dito. Wala silang pakailan mo kasi naano na yung alarm system nila. Iwan ko ba? Wala pa nga nakita dun sa YouTube na ano, magpapapatay na how to freedom. Ako na ako i-search sa YouTube lang ganun. Pero ito, pwede ito. Pwede mo pa ito. Hindi mo makapang sa arbase. Punta pa tayo. Okay. So, ayan na yan. Dito na tayo sa arbase. Pwede patayin yung kupal na yan. Wala ka lang kasi namin yung alarm system. Hindi na mapapasok natin. Wala alarm system yan. Naririnig niya. Sira na yung alarm system ng mga gago to. Pwede ka kumuha ng helicopter doon. Ano po, pakuha na ako. Ano kung nangyari dito? System sira niya. Mas pwede ka din sa iba. Pwede ka mag-asip ng mag-iba. Russian was everywhere in the summer of '88. Now he's here in our street. How you doing, Spike? At pupuntahan tayo kasi niya papatayin natin lahat ng tao sa casino dahil alarm system na sila eh. Ayan, papatayin yan. Patayin yan. Tsaka itong security. Hindi makakasuhan yan. Ano yung alarm nga eh? Yung alarm system dun sa army base. Ewan ko ba? Hindi yan bawal ang makasuhan. Pag ganyan.
dapat ang gawin mo, hindi ka makakasunod dito. Like and share, subscribe. Bye bye.